sa Inferno Company ay gulat na gulat si team leader. At hindi rin inaasahan ng babaeng ito ang pinakamabilis na oras na record sa Tower of Opportunity. Isinusuri ang mga susunod na aksyon ng alagad ni Tananos at Apostol ng Langit, ang timeline ng senaryo ay biglang nagbabago, si Emperor Karen ay excited. Na-clear mo ang isandaang palapag ng Tower of Opportunity, sa loob ng isang buwan ng oras sa laro, ang iyong EXP, Skill EXP, at draw chances ay nagdodoble, kita mo ang 10 milyong Imperial Merit Points, nalinis mo ang Tower of Chance sa record na oras kita mo pa ng karagdagang 20 milyong Imperial Merit Points. Pagbati kay Azura, ako si Ireland, ang kapitan ng Iron Blood Knights Order, natutulong sa iyo sa hinaharap. Ang kanyang kamahalan, ang Emperador, ay naghihintay sa iyo, payagan mong ipakita sa iyo ang daan. Sumagot lang ng A ah, ang bida nito, at kasabay nito na inisip ng babae na hindi niya akalain na nalinis niya ito sa loob ng isang linggo, ganyan talaga ang kanilang alagad. Sa isip ng bida sa pagkakataon na tinawag nila ako kaagad pagdating nila, tila ito ay mayroong kakaiba. Dumating ako agad pagkalabas ko sa Tower of Opportunity. At tuwang-tuwa ang hari na nanalo ito sa postahan nila Yuria at masaya ito na makukuha nito ang kanyang panalo mamaya. At pinalapit ng hari ang bida, na habang umiiyak si Yuria sa alun nito sa pastahan nila ng hari. Alagad ko, Azura, nilinis mo ang Tower of Opportunity, na pangarap ng lahat ng mga kabalyero, sa loob lamang ng pitong araw, ang mga kabalyero ng imperyo ay magugulat at may inspire. Ngunit ako, ang emperador, hindi pwedeng manatiling tahimik at magmasid lamang, napansin ko na kamakailan lang ay may hawak kang sibat. At naalerto ang bida sa sinabi ng hari at sinabi naman niya ito na oo naman daw at tama ito. Kaya't ibibigay ko sa iyo ang skill na ito, isa itong nilikha ko noong hawak ko pa ang sibat noong kabataan ko, hindi gaanong kahangahanga ang pangalan nito, kaya't huwag kang masyadong umasa. Nakuha mo ang skill na Stab Legendary. Stab Legendary, Active Level 1, Beginner, itusok ang iyong sibat at magstab, epekto, e channel ang iyong enerhiya sa isang malakas na tusok, ang sunod-sunod na paggamit ay nagpapataas ng konsumo ng MP ng skill cooldown, wala. At namangha ang bida nito sa nakuha nitong kakayahan. Ito ay hiwalay na regalo mula sa merit points, kaya't palagi kang pwedeng magpalit ng merit points sa anuman na nais mo sa hinaharap. Yes Master, ngayon, seryosohin natin ang usapan. May digmaan na malapit na magaganap, hindi ako maaring manatili na tahimik habang ang mga daga na ito'y nagtatago sa aking lupain, kaya't inuutusan ko ang kanilang paglilipol. At nagbigay ng pressure sa lugar ang pagsigaw ng mga kawal na sa pagsang ayon sa utos ng kanilang hari. Sigurado akong natuklasan mo na ang kanilang lungga. At natulala na lang ang bida sa kanyang pagkamangha. Azura, aking alagad ni Yuria, tagapamahala ng lahat ng Magic Towers, pakinggan mo ako. Yes aking kamahalan, pangunahan mo ang ekspedisyon bilang aking kinatawan. Naniniwala ako na kaya mo na itong gawin ngayon. At masaya itong tinanggap ng bida na sinabi niya sa hari na hindi niya ito bibigwin. Nahanap na namin ang isla na kanilang home base, gayon paman, batay sa aming mga obserbasyon, wala silang ginawang kilos, ang mga taong gaya nila ay siguradong alam na sila'y binabantayan. Ang Emperador Karen ay nakakilala na sa lokasyon ng iyong home base, ang pagwasak sa mapa ng home base ng Decayang Knights, main scenario tatlong Imperial Expedition, at ang home base ng Decayang Knights ay na-unlock na. Ang main scenario tatlong ay isang misyon para sa Expedition Team, ang quest ay lilitaw kapag kumpleto ang Expedition Team, ang main scenario tatlong ay may potensyal na makaapekto sa kontinente. At tinanong ng hari ang kanyang supreme leader na kung ano ang sa tingin nito. At sa palagay nito ay isa itong uri ng trap. Kung ikaw ang leader ng ekspedisyon, ano ang gagawin mo? Isasalang ko ang perimeter, putuli ng galaw ng mga pesteng daga, at aatake kapag sila'y magsimulang nagkagulo. Ayon pa sa hari ay hindi naman ito masama, at tinanong din ng hari ang kanyang alagad kung ano ang gagawin nito. Una, titirahin ko ng gravity meteor at magdudulot ng pinsala sa isla, pagkatapos ay ang anumang patibong na itatanim nila ay magiging walang silbi. Pagkatapos, tatapusin ko ang sino man na susubukang umalis sa isla dahil sa takot. Tila natulala ang babae sa narinig sa nagiging pahayag ng bida nito. At nakangiti si Yuria na pinagmalaki nito ang kanyang alagad na ito naman ay kanyang inasahan. Nahabang ang hari na iniisip lang nito na tama nga, gaya ng inaasahan ko sa kanya, tunay nga, ako'y lubos na ipinagmamalaki siya. Gusto ko ang ideya na yan, sa ganitong kaso, magpapadala ako ng isang libong elite soldiers kasama ang kapitan ng Iron Blood Knights Order bilang reinforcement, bukod dito, magtipo ng mga naglalakbay upang tumulong sa pagsasaayos ng ekspedisyon. Kailangan natin itong gawin agad, kaya't mas mabilis, mas mabuti, at mangyaring maging maingat. At sumang ayon naman ang bida nito. At tinawag ng hari ang mga lingkod nito, at inutos nito na ikalat ang balita ng digmaan sa lahat ng tao sa imperyo. Ang main scenario tatlong imperial expedition at ang home base ng decayang knights ay na-unlock na. Ang scenario ay magsisimula kapag nakumpleto na ang expedition team, ang player na si Azur ang mangunguna sa imperial expedition. Dahil sa paglabas ng main scenario tatlo at sa pangunguna ng ating bida ay samot saring sa kamento ang naging pahayag ng mga player nito sa social media at ganito ang naging mga pahayag nito. Expedition, pwedeng ba tayong sumali dito? Eh, sige nga. Sa totoo lang, hindi mo ba naisip na maaaring piliin lamang ang mga tuktok na guild para dito? Oo, gagawin ko rin yun kung ako yon. pero si Azura, hindi ba't hindi konektado sa anumang malalaking guild? May guild na Osura, kaya't hindi natin alam, di ba? Hindi rin sila masyadong malaki, hindi kaya sumali rin ang Shinwa Guild? Siyempre, kung hindi sila, sino pa? Sila ang parang pulis ng Korean server. Sila ang pinakamahusay, di ba? Pero sino nga ba ang mga nagpartisipate sa torneo dati? Mas mataas pa sa level ang mga yun. Hero Guild? Hindi mo ba iniisip na papayag silang sumama tayo? Gusto ko ring sumali sa kanila. Pero hindi yata mangyayari, Diba, Aeromine Guild, bakit nga ba nila kailangang makialam kay Azura at bumagsak sa karera? Lol, alam mo, tama nga, okay, siguro wala nang Black Association, no, tingnan mo, sinabi ko sayo, ang Shinwa Guild lang. At dito sa Tananos Temple, at nagulat ang Pope tungkol sa digmaan na magaganap. At tinanong ng Pope si Carrot kung nakita na ba niya si Lebius, at sa isip ni Carrot ay natatakot ang Pope, na sinagot naman ito ni Carrot na hindi pa niya ito nakita. Ah, alam ko na kasama niya ang master hanggang ilang araw na ang nakakaraan, pero maliban sa pag-alis niya kasama ang master, wala akong mahanap na iba. Ika pa ni Carrot, na kung plano ni Lebius na magtago, tanging ang mga limang langit ng kontinente ang makakahanap sa kanya. Arg, gayon paman, ang paghihiwalay sa master ay maaaring nangangahulugang siya ay nagtaglay ng utos, kaya't maghintay tayo. Ngunit kung hindi siya dumating agad, Nag-aalala ako sa kaligtasan ng sentral na kontinente. Dapat silang darating ng maaga rin, tama ka, panahon na para sa mga manlalakbay tulad ng aming Panginoon at ang dalawang tapat na lingkod ni Tananos na dumating, kasama nila. Dapat ay maayos ang lahat, di ba? Huwag masyadong mag-alala. Pagkatapos na ipadala sila sa emperador, maaari silang sumama kay master at gamitin ang kanilang isla. Dahil sa sinabi mo, ay paniniwalaan kita, at sa huli, Nasa tas sila ng mga obispo kaya't okay lang. Ano ang iniisip mo tungkol sa digmaang ito, tanong ni Carrot nito. Mananalo tayo, ngunit magkakaroon ng mga nasaktan. Kung gagalaw sila tulad ng inaasahan natin, hindi ito magiging isang simpleng alitan, maaring lumala ito at maging isang malaking unos na tatama sa gitna ng kontinente. At naunawaan naman ito ni Carrot, kahit gaano kahusay ang emperador at ang kalamidad na si Uria, hindi kayang takpan ng dalawang kamay ang langit, kaya naman tayo ay magtutulungan at makikialam din. Ipakita natin sa mundo ang karangalan ng Tananos. At naghiyawan ang mga tapat na lingkod ni Tananos sa pahayag ni Pope nito sa kanila. At dumako naman tayo sa Hero Guild na nagpupulong ang mga ito na pinangunahan ito ni Rin na sinabi nito na nang ilabas ang pahayag tungkol sa ekspedisyon. Walang pahiwatig tungkol sa mga antas, ibig sabihin Magkakaroon ng laban ng magkaibang antas ang mga tao. Tinanong ni Kaiser na kung papaano kung hindi sila papasukin ni Azura. Nadagdag pa ni Kaiser na ang pag-atake sa Venea ang tanging utang na loob ng Azura sa atin, at nagdududa ako kung isasama niya tayo. Pareho tayo ng iniisip, hindi ba't masyadong mahirap ito kahit para sa pinakabata sa ating kilala? Sa kabilang banda, may iba pwedeng tawagin na puwersa, may chismis na may sariling guild si Azura, pero wala tayong nakikitang video o proweba, kahit totoo yun, kailangan pa rin niyang humingi ng ating kooperasyon para magkaroon ng tamang bilang ng tauhan para sa ekspedisyon, di ba? Oo, maganda ang punto mo, wala pang desisyon na nangyayari, kaya ang pag-uusap sa pagitan natin ay medyo walang saysay, wala tayong kaalaman kung sino ang maaaring rekruta ni Osura, maaaring niyang kunin ang mga tao na may angkop na antas, sa anuman mang paraan, nasa kamay ni Osura ang desisyon. Ayon pa sa dalawa ay tama ito ukol sa pahayag nito. Kaya sinabi ni Rin na kailangan nilang gawin ay subukan kumbinsihin si Azura. Nadagdag pa nito na kausap ko na si Yuna pero wala kaming maayos na alok na ma-present, -e may chance tayo sa negosasyon, pero hindi natin alam kung ano ang pwede nating ibigay. Hindi rin natin siya maaaring suhulan ng pera, sigurado akong puno si Azura ng mataas na kalidad na mga item. Amaka, mas maraming item, mas maganda, wala yatang manlalaro sa mundong ito na hindi gustong magkaroon ng items, sagot nitong babae sa pahayag ni Kaiser. At ito naman daw ay totoo ayon naman ni Kaiser pero hindi rin ito sigurado. Kaya nga iniisip ko rin ang mga items bilang isang opsyon. Pero tinawag natin ang pulong na ito para mag-isip ng mas magandang solusyon, gamitin natin ang pagkakataon na ito para magtayo ng tiwala at lumikha ng mga aliansa. Sa gitna ng kanilang malalim na pag-uusap ay tila sila ay nabagsakan ng langit sa gulat na may pahayag sa notification na ang recruitment ng expedition ay close na ito. At ang main scenario tatlong ay nagsisimula na, at sa labas ng laro ay tila nagbabasa si Yuna sa kanyang tablet sa kaganapan sa laro. At ang nakalagay na mga komento ng mga tao dito ay ukol sa pagsusuri ng pangunahing senaryo tatlo, ang guild ni Azura ay papunta sa imperyo, ang pangunahing senaryo tatlong ay tila napakaganda, si Osir ang kapitan, tingin mo bibigyan tayo ni Osir ng pagkakataon, sana lumabas na agad ang video ng pangunahing senaryo tatlo na may kasamang si Osir. Nakakita rin ako ng guild ni Osir, sa tingin ko, patungo sila sa kapital ng imperyo. Sinabi ni Opa na hindi niya nilikha ang guild ni Osir, Itubang bang guild ni Osir ay gawa ng mga fan? At may napansin si Yuna at batid nito na lumabas na ang kanyang kuya galing sa laro. At tinanong ni Yun Song si Yuna na kung bakit ito kumikilos ng ganito nang dahil ba ito sa pangunahing senaryo ngayon. At ito ay oo dahil ito ay ekspedisyon na ngayon, at tama nga ang bida nito, at tuwang tuwa si Yuna na sinabi sa bida na kung nakalimutan na ba nito na kung ikaw ba ang kapitan, kaya sino ang kasama mo, ako na ang nag ng koponan para sa ekspedisyon. Hindi na ako tatanggap ng karagdagang miyembro, at hindi maunawaan ni Yuna kung ano ibig sabihin ng bida nito, na sinabi lang ng bida, na ako ang ekspedisyon ng koponan. At nagulat si Yuna at tinanong niya ang kanyang kuya na kung bakit. Siyempre, hindi ako lubusang nag-iisa, mayroon din akong mga Iron Blood Knights at mga piling sundalo. Napaliwanag niya nito sa kanyang kapatid. Tama ka dyan, pero hindi ba't dapat ka sanang kasama sa isang grupo ng mga gumagamit? May isang pabor akong hinihiling sa Shinwa Guild at Hero Guild. At ano naman kaya ito na tanong ni Yuna sa kanyang kuya? Na ito naman daw ay isang napakahalagang pabor naman ito. Kung ano ito, dapat ko bang ipasa kay Rin para sayo at ma-appreciate ko yun? Una, hayaan mo akong ipaliwanag ang plano ng Decayang Knights. At dahil sa mga plano ni Yunsang at ang pakikipag-ugnayan nito kay Rin at sa Shinwa Guild nito, ay naaayon ang mga plano ng bida tungkol sa mga decayang knights. At ito ang naging usap-usapan ng mga tao nito sa biglaang pagsalakay sa mga decayang knights. Paksa, buod ng tatlong linya ng pagsalakay sa gitnang kontinente. May akda, Diabatane Colabred, isa sa pag-una ni Osir na pamunuan ng ekspedisyon ng mag-isa, umusbong ang kontrobersya hinggil sa pagsasamantala. Dalawa nang lumabas ang katutuhanan, may alam na pala si Azura Hingil sa pagsalakay sa gitnang kontinente. Tatlong ipinagkatiwala niya ang gitnang kontinente sa Shinwa Guild habang naglakbay siya ng nag-iisa. Kumento, wow, sino ba yan? Binabanggit mo bang tinitingnan niya ang ganong malaking larawan? Mukhang sisirain na niya yung larawan sa puntong ito. Agad niyang tinapos ang recruitment ng malama na hindi ito monopoly. Ano, wala ng tatlong linya? kaya e re report ko na sana nag-login agad ako kung hindi lang sa trabahong nakakainis. No, mag take ako ng day off, galing ng trabaho mga tol. At ang malaking katanungan nila na kung sino na ang lalaban sa expedition fight. Sa kabila ng pagkakagulo nila, ay may isang halimaw na tila ay kagigising lamang. Na sinasabi nito na dumating na ang oras at maraming halimaw na nagpupunyagi sa paggising nitong malaking halimaw. Ang emperador ng the Kayang Knights ay nagbigay ng mahusay na paghahanda, hindi ko inaasahan na ang mga knights ng plague ay maglalabas ng death spores sa pamamagitan ng kamatayan, hindi kayang maunawaan ng mga iyon ang tunay na ninanais natin. At iyon ay ang aking muling pagkabuhay, dumating na ang oras para sa akin na hanapin ang aking. Dito natin sila haharapin at iaalay sila bilang mga sakripisyo. Hahaha, -ha -ha, may mga tanano sila, kaya't magiging napakahalaga ng aking esensya. At biglang may tumawag sa kaniyang pangalan na Achilles, At nagtanong ito kung anong problema, at nagpahayag ito sa isang monitor na ito ay nahulog sila sa isang bitag, na habang andoon si Rin na inundayan ito ng slash sa likod. At biglang naramdaman ng halimaw ang isang enerhiya. na Napagtingalan ito sa itaas ay may mga araw ito na papabagsak, at hindi niya ito maunawaan kung ano ito, at patungo ito sa kanilang isla, at biglang sumabog ang kanilang kinaroroonan. At may mga barkong papasugo dito sa kanila at ito pala ang bida ang nakasakay nito at tuwang-tuwa sa nakuha nitong mga EXP. Nakita mo, sinabi ko sa iyo na kaya kong asikasuhin ang ekspedisyon ng Magisa. Inutusan ng MC ang mga Imperial Mages na mag-charge at sumunod ang lahat at nagpapakawala ito ng mana na suporta para sa nawalang mana ng bida. Nahihirapan ang mga ito na mapuno ang mana na sisidlan ng bida dahil hindi nila masukat kung gaano kalaki ang pagsisidlan nito ng mana nito. At naghahanda na ang bida sa pagsalakay at naka-full body armor pa ang bida na may hawak na sibat kaya't ang angas nitong tignan. At ito ang Core of the Heavy Star, isang Hero Grade Type Armor. Paglalarawan, ang armadurang ito ay gawa sa mga mineral na inaangkin sa pinakamabigat na mga rehiyon na nagpapakita ng kakaibang katangian ng pagtataas ng bilis habang lumalakas ang kanilang timbang. Ang mabigat na Armadora ay bahagi ng Heavy Star Series. Restriction, Hero Class o mas mataas mga opsyon, nagbibigay ito ng 10% na resistance sa pisikal na pinsala at 20% na resistance sa bludgeoning attack. Bukod dito, ang bilis ng naglalagay ay lumalaki depende sa paligid na grabedad at timbang ng naglalagay. Ang timbang ay nananatili pareho, ang bilis ay maaaring may taas ng doble isang beses kada araw, na may tagal na isang minuto, mga bonus sa set, sa pagtaas ng timbang, na daragdagan din ang z-damage ng proporsyonal, na naa-apply kapag suot ang ikalawa ng setyembre kapag nag-charge, ang pinsala at bilis ay nadudoble, na naa-apply kapag suot ang ikatlo ng setyembre kapag itinaas ang timbang, ang presyon ay pinalalabas, na naa-apply kapag suot ang ikaapat ng Setyembre sa kasalukuyan, ang ikaapat ng Setyembre bonus ay naa-apply. At pasugod na ang bida habang naghahanda na ang malaking halimaw na sa kanyang pag-atake. Tumalon si Yunsang sa barko ng napakabilis at nakasakay ito sa kanyang lumilipad na higaan at mabilis itong tumungo sa kinalalagyan ng malaking halimaw na para itong si Slardar kung titignan. At ginamit ng bida ang kanyang Phantom Spear at pinaulanan niya ito sa malaking halimaw at ang tanging pinatamaan nito ay ang mga alagad ng malaking halimaw. At galit na galit itong binyantaan ang bida na kanya itong papatayin, na habang ang bida ay nakasuot ng gray na maskara at natutuwa sa mga EXP point nito na sinabi na nakuha ko na ang higit sa kalahati sa kanila, ang mga knights ang mag-aambag ng mga item, kaya't okay na lahat. At ang malaking problema ng bida ay ang dambuhalang ito na inisip ng bida na maraming pinsala para sa isang maliit na pagkiskes lang, ang direktang tama ay hindi agad ako mapapatay, ngunit magbibigay ito sa kanya ng pagkakataon na sundan ito ng isa pang atake, kaya't malamang na mamatay pa rin ako. At napansin ng dambuhalang halimaw na hindi man lang nawawala ng balanse ang bida at tila ay kalmado pa ito. Paano niya naman akong tinitigan ng ganoon, bukod doon, paano niya nahuli ang bahid ng plano? kailangan kong alisin siya sa unang pagkakataon, tiyak na magiging sagabal siya. At nagpakawala ito ng malakas na buga ng apoy at sa lakas nito pag natamaan ang bida nito sure ball pati itlog nito magiging scramble sa lakas ng impact nito. At hindi naman umabot sa pagiging scramble ito dahil biglang may dumating na dalawang kasama ang bida. At bigla itong nawala at sabay itong naglunsad ng pag-atake sa malaking halimaw. Sa sobrang laki nito ay tila wala lang epekto ito sa halimaw, pasugod na ang bida at tinarak ang kanyang sibat sa halimaw subalit hindi man lang ito bumaon ng kaunti, pero nasakta naman niya ito ng todo sa ginawa ng tatlo, at galit na galit na ito. Mayroon akong mga hinala, ngunit base sa iyong mga kilos, ikaw nga si Azura. Ayon pa nitong binata sa bida, wala akong kaalam-alam na ikaw pala ang santo ng Tananos. Nang dahil sa hindi maalaala ng bida ang pangalan nito sa labas ng mundo medyo nainis ito na nagpapakilala ito na siya si Raymond. At umataki na naman ang halimaw subalit ay sinangga naman ito ni Hanseya, na sinabi niya ito na. Ngayon ba talaga ang tamang oras para ibato mo sa akin ito habang patuloy tayong nag-uusap? At binigyan ito ng binata ng stamina at nagpasalamat naman si Hanseya at nakakahinga na ito ng maayos. Kung wala ang dalawang ito, nasa malaking problema na ako, o baka mas tamang sabihin, na salamat sa simbahan. Sa gitna ng pag-iisip ng bida ay may mensahe si Rinito na halos tapos na ako dito, na ayos na natin ang lahat ng Decayang Nights ngayon, kailangan na lang nating ayusin ang natitirang mga problema, hindi ito dapat magtagal. Hey, hindi ko yata mahanap ang pangunahing katawan mo, anong plano mo ngayon? Sinabihan lang ang bida na manahimik ito, Wow, kawawa ka naman, matagal ka nang nagtatangkang hanapin kung paano makakuha ng katawan, pero parang hindi gumana, siguro galit na galit ka na kung ako sayo. At galit na galit ang halimaw sa pang-aasar ng bida, na habang hindi nila alam kung ano ang gagawin ng dalawa, at sa isip ng binata na iwasan ang pagiging kaaway nito sa lahat ng oras, at ganun din ang dalaga na mas mabuti sigurong huwag makipaglaban sa taong iyon, dahil sigurado maaasar lang sila kung ang bida ang kakalabanin nila. At sumigaw ang dambuhalang halimaw dahil sa sobrang asar nito, sa lakas ng sigaw ay nahawi ang mga natamaan nito, at kalmado pa rin ang tatlo sa kabila ng ipinakita e na lakas ng halimaw, at handa na ang tatlo sa matinding paparating na sagupaan nito.